orang tu nak isu entah. Nanti dia nama lagu ita. Awak hantar dia yang paling bang nama lagu ita. Asal buadin kami tidawa si Amar. Namia kita siran mga padawiran asubra siran su 500 atau niya. Na sumiyong siran sang kanan apulo mga pulo apumbutuan sa Pulau Riau. Pulau Riau. Yang kanan ang mga pulo sa Singapore. Kaya mga umasiran nun, na dumiyong ko siran sang kutama ito apulo, na niya na diyang kutua harimau, tumitindig sang kutua malalakungan, na pituro iya na tigin na diyang kaya imag ng betul na kan sa Singapore. Dia Singapore. Ay mana Singapore abasa Malayo na pulo harimau. Gitu sebab pagi Singapore na ayah simbuliran na harimau. Ay mana Singa na harimau. Pura na pulo ubasa Malayo. Desiran mati sang kutua pulo na mia parani sugumugubat na tigi karumanya na Malaguita man. Malaguita. Na si sang kutua gawi na mia sakit si karumanya na abon dia inubutar ngit adinggi na mia wapat sang kutua adarpa akakat naniran. Ugi na pisina niyan kay karumanya penginin porta. Ubang kaatui siyama. Sasadin sa kapasanta na balagwin ka ang kaya pagtawag. Nasuki nila penginian kay karumanian na rumini pagsi isang kutwa pulo diyan ka na pulo na diyanan imimpeloy a peninsula Malaysia amititinggo ya pulo amikakampat si isa Thailand. Na diyan kutwa pulo yan na ron matatago Johor Bahru diyan kaya malasi sa Malaysia. Rumini pagsiran ro na kagya makari pagsiran ro na lumiada sa siran din na pinalapaw siran na kagya misampay siran sa kutwa nawasay. Na dumikag siran na meday niyan ang kayaman na asaladin at tumitimbig sang kaitadwa kayo na siyubo yan suwasun yan ano pa niya nagyang kutwa asaladin. Na sukya panalaguyo nagyang kutwa asun na tinima nagyang kutwa asaladin sumya kanala doon sa asun namin ni Palantin. Nasukian bulaw-law ito, nagyang kutwa dato, natigyan nag-iidar pa amak di apunidan. Kasubo siya sana dungon na pugisian swaso. Ilan mo ng kutwa ati? Sa diyang kayadar pa, na ayain betul nun na dia iya malaka. Dia iya malaka. Diyang kaya City Amala sa Malaysia, pembetuan sa Malaka, udi na Malaka, na Diyoto, na ayam itiragong bolerong na diyang kutwa Prince sa Sumatra, Palimbang, si Prince Parameswara. Ini puno na diyang kutwa Malaka na ngaran ang kutwa kayo, aatag ng kutwa Saladin. Na ini betul niya sa kutwa Darpa, kaya ginitan niya na diyang kutwa Darpa, taman sa Mimbano Istanian, Isa Uluan, agyan ka na masimpit taragat. Na di apakah sabi doon mga awang, mga barko, inunta ako ko kabuyag sa buwis si isang kutwa dato aso Prince Parameswara. Si bukan ko yan ro, na miya kaumas o mga padugang ang mga Arab agiin maawin si kudawa Islamin. Nasuki apa umayran sa Malaka na pindawa nila ng kutwa dato na mi Muslim. At nabaskan yan Muslim sa Butawas, tada pa na makaumas o Islam sa Pilipinas. So kaya ang Muslim yan, na ininggularian agyan po ito Sultan Zulkarnain Shah. Yuti pinggularian po Korean o kaya Muslim yan. Sultan Zulkarnain Shah. Inutan mo ipunutula kakariya sa salsila o mga maranaw na ayak ipila sayaw na so sinan abidin na miya pangaruman yan so biya usul asitin awata o Iskandar Shah na pimbawa tayo so Syarif Muhammad bin Ali at Yutwi Syarif Kabunisuan na miya paumasang kayaranaw. So ayang ano to?
Maka ini, nah ayat itu iran naso Iskandar Dzulkarnain na Sultan Sajuhur na diam kaya history na sangkot masa ada penemadan ini dari Juhur. Ayamnya katitin juga ingat na diam kutwa ingat Malaka. Ayam mana ini na sitano maka berbangsa prince para miswara kata dia suata yang kukurian okia patenian amia kasambilun na pinggiran yang kuman na diam kutwa Dzulkarnain Shah kata dia so para miswara na ayatin kejadian na wata o Alexander the Great. Dia baca isu history si Alexander the Great awata o king sama si dunia na diu baca na sebangan na ayah para miswara na penduduk umang aku yang gitu kiamutan yang sangkut wamara Iskandar Dzulkarnain mota Iskandar na Alexander si sangkut wa history. So, yang kutwa mana yang na kian yang kutwa datu si Isa Malaka na ingin dia turun Islam. Ayah mga tao na pala din mga Muslim. Si Kurago na 1511 na miya tao maso mga Portugis, mga tao sa Portugal na diubatira na Malaka na pinggir tuanira. So kian datu iran do na miya kapala hui sudua katao awata o Sultan sa Malaka na su isaon na sumiyong sangkana na puro na pitirang benenyan at Juhur. Oh, ayman na susala sila mga nuksan na tao to aribat. Ka 1511 na ayah istorya ko Islam katano na 1380 at kaya pa kumar katano Islam. Ila man ang butang bida niyan. So Isa wata ang kutwa sultan na sumiyong sa Perak. Isa probinsya sa Isa Malaysia agir Perak. Naroon namin dito. Ino tungkol sa Perak at namin naro Perak. So Perak na bahasa Melayu. Niat kung sa bahasa Perak na bahasa Melayu. Sama na to pamakagaan tanong sa tutul ka mata saya. Na so Islam amya tong markatan sa Pilipinas na si Iko sabana agarangan na ayat apakah sulidian bertanu na si Iko ragun at 1380 kusalaman niya na Gregorian calendar adian ko to mama na ayangaran yan na so Ishaq bin Asharif aputiluan tanu Asharif Mahdum. Nah, setannya ni pagam-paganay makauma si Isa Simonol, puno Simonol, si Isa tawi-tawi. Nah, piyakatin bigyan roos masjid. Agipit pagam-paganay masjid aban to dari si Isa Pilipinas. Nah, so kaya pangasyok na yaro, na ini sampai niyan su Islam si isang kaya mga puno na taman roos sa hulog na miyakasun roos su Islam. Uri ano to? Na miya ko masuk Syarif Abu Bakar na kiyaw mo pa niyan si Ipo kada to oriana to na agam ko man na miya ko Syarif Baginda makagaganat at man sa panimbang Sumatra yang ko to akunan o para miswara amitira kong balay si Isa Malaka na sukya pa ko man yan sa hulu na piya katimbigyan rooso sonpana Islamiyah niya katimbig kada to Islam diyang kaiyam ini Tirtanana sa taman siyang kaya sultan sa Sulu iman ito akawapantaga. Diyan ko to Syarif Kabuisuan aso Muhammad bin Ali awat Husain al-Abidin na ayak na paratiya tanong na Husain al-Abidin na ako ito Ali bin Abi Talib. Di sabab pagkiliman tanong ang mga maranaw asulat tanong ng mga tungkaya tao tanong katalian na bang sa tanong sa ikumbuhat tanong Nabi. Uwait na kena ubagi itu Husain al-Abidin ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katungan itu mawatan agatus rabun ang kutwa masa uwait na ayat keterima tanunang Arab itu Muslim kepakai adna itu tumpuk yang siiku bangsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata dia
adna mini tuna kan amang Arab Isa Indonesia na mi alwiran rakna tigiran sakabena pedekame ko durriya pedekame ko buatan nabi na benar so kapiliman niron amang muslim sa Mindanao adna rubiu ka adna mga ako amina sa miya makasamo miya kasulog sa Islam sangka yang mo Kaya pa kauma agian ko pasisar yung kabunsuan asigin niya kadungko sa Malabang. Dito sa papasok yung pangatanan sa Malabang na mayagubang na hindi bukit mo sa Malabang. So, Malabang. Akin mo sa Kotuabang. So, may yung sariyo grande, diyon ka na napulangi na pipibiligan niyan sa mga tao sa Kotawato. So, mga tao sa Kotawato, nakatuan ka no, tutulan sana Adian ko tua magari ya so mama lo aku so tabuna wai na so isa kiran na miya Islam na so isa kiran na dapat Islam di mata tangga do so mama lo so tabuna wai ka dapat ngeri antai ni muslimon antai don muslim uwi na dikiran ko kali waru dian ko tua magari na so isa na ya dairan ka pa Islam na kagiya Pakasulit din silang ko Islam na pitiro syarif kabunsuan ama ka penuhin ka. Kasi Islam na disuri. Kaya kaya sabutera nung nabuwa silang promotor di sa iya tao. Na miya na sila. Kasi man sa asal, na ayaw po sa sabutin tanong kapag Islam na katuri. Di sa mapahira turi ito mama, na pupatay ka lang sa makatalo. Nari, magawa ka din kumina sa aga mga sungan ko agama sa na mga talo na pagkakulang niya. So, ay man ini na dito man asam tanwa yung ko to patwi na dito ni kapag Islam. Pagkagamit sa tutun na diyan ko to akiyaw tiyong amalaka ko kaya buka tao na Portugal ko 1511. Na say ko 1521. Na miya kauma so mga Espanyol at umugubat sa isang kaya mga pulo sa Pilipinas. Diyan Pilipinas, sangkot wada penetapa kauma mga Espanyol na diyan kaya Mindanao na ayaw mga tao na mga Muslim. Diyan kaya Luzon, mga Visayas na ayaw mga tao na mga Muslim kasusap puno agad to apun sa Brunei. Diyan Brunei na ingat sa Borneo. Na pia magagawiran so kada tu na kagya sa pulang siran na diyan ko to sa pulo ada tu na tigira na awan tanu agian kaya ada tu sa Brunei kabini may klaim tinoya di kung pasaya mga pulo na malubat ang mga usay ngati apa ni dan tanu anda tu antal sama pro na miya bida siran ko balangay dito sa tigumran awak barangay diyan ko to awan alalayagan na miya bida siranon na dasiran sa Mindanao. Ini silang dasong sa Mindanao, kaya dia Mindanao na kandidatuan din ang mga Muslim. Dasi silang sumiyong sa Panay. Pulo Panay, hindi Panay. Kaya makao masirao, na piya masayra na pulo Panay si kung didatu aso, emana niya na, angaran niya na so maniwantiwa. Piya masayra na mga bulawan na tipo sa angkot kumakadino. Sumari ko doon, musuh parumannya na maniwantiwan na miya kuwairan ang kananapanay. Miya dinisiran sa erong-erong na biyo Iloilo. Miya dinisiran sa antik, anto na antik, di antike. Miya din ang kananapulo apanay na miya kuwairan na bindo to so sa pulo ada to. So kaya siya kinairaro na so telok yang katao na sumiyong sa Luzon. Na kali mga umasiran sa Batangas na diyan ka na Tagaytay may pupuro apa na waadin rana-ranaw niyan na ron siran dito na. Sa mga kasong sa Tagaytay na katawan niya na kaya tutoy na ron siran niya dito na diyan ko to at loda to na kali mga pagmisidaro na so isa kiran asugat to puti na bibulingan sa Borneo. So dua tatawada to na minibulak roho na pinjo to anir na Batangas miya kau masuk pada tu iran si isa Bicol na bumi mau so mga apo iran pinjo to anir na Pasig na
Hatuan tanusu history ayan dia tu siapa sih gabu sama nila Suraja Sulaiman Abu Suraja Lakandula. Miau masilan o mga Espanyol. Dia buta miya ko mga Espanyol. Apa buguluanan aki ini Fernando Magellan nakabutuan tanong. Na si aki ini Magellan na si isiran taga na yung makadungko sa isang kaiyamanan niya na sarangani. Kasusuka ka, nagyang mo tatigiran na si Saliti. Madakala, istorya siya. Si isirang taga na yung makadungko sa butuan. Nagyang butuan, nagyang ni Siti, ang miyaw-naw na Siti sa Mindanao. Ingit tuluan na. Dahil sinaro mga paningkaran na sumisiran sa emanan niya na tamparanan sa sarangani. Dahil sinaro man makaroon na gifi sumisiran sa Cebu. Siya kini Magellan, naantaw ini mama. Setan yang natau sa Portugis. Adian kana na mama na maksundaru ama pasang ikapat tapatin tidawa. So kaya gumata o mga Portugis sa India na sundaro sa Magellan ang makauno. So kaya gumata sa Malacca o 1511 nandudupan si Magellan asundaro o Portugis. Isa tutul na sila pula po na kaya tiupaman niyan ang Malacca sa buta kaya tidawa na bilis tidawa yaro si Magellan. Ketawa sila pula po Abu si Magellan ka diute kaya sa opero ni Magellan kaya makama sa Cebu at hindi naging sampai ada to sa Malacca naging suni tidawa sa Malacca. Ikatlo na si Magellan na niyato niyan so pulo akong betuin sa Maloko. Yang muta pulo na si sa pulo Indonesia apa kepunan o palapa. Mga palapa. Kasang ko masana so palapa na mana yang di subulo sa Europe. Na beauty peluban mga lain o antay mga kontrol sa tutwa pulo na mga palapa. Miyato ni Magellan. Ang kutwa man niyan na Spice Island na buwan niya mountain ang Malacca na puminuwa si Magellan sa labis sa puno ang mga Malayo ang mga Muslim dahil sa history yan yung mabatiya kaya kung batiyan tanong history na inetiuro ang musilyo yung kaya inesurati Saidi iniwan ang pumaratiya si Magellan na kinuha niyan sa labis sa puno ang Malayo ang mga sangpiyo ni Capragaragat na piyakaw mo tiyang siran si isa Spain sa Portugal. Kami naman sa Portugal, inititirin niyang suking at tigiyan na miyato naman sa palaka na pagiyakong pa sa mga barko kagugat na kanada para tayo king sa Portugal na sumiyong sa Spain kan ida Portugal agugyo Asbania. Iya Portugal na inupitwi sa Portugal kabasa arabanan a Portugal kasukan dida to mga Muslim sa Andalus na nasopak sa Spain na plantasyon niran a Portugal. Plantasyon sa mga paga na dito sa Portugal. Kailangan nakataon niya ka su history na sa din sa to malay isang history na malay maratabat ko hindi. Yung si Magellan sa Spain na tigyan na bagi akong ka sa sundarwa ng mga barko kagugat na naspangan. Puna ko sa Malacca, andito ito ang mga Portugis na kekuatan mo sa palapa. Sa Bapro, na kiyabugan sa 5 na barko, ako ang nasundaro niya na 2 sa 30 ako 5 katao. Na diyo ito inumiyan na tao, ang miya kaumasilan si isa Cebu. Taman sa emanan niya na miyatay si Magellan ang miya patay ida pula po si Samaktan. Yang po isa sa Malayo, ang ngaran niya na si Enrique. Munta Enrique, na ngaran na Espanyol, ay inibuturun, si Magellan, at sige na sa radyo kong kabulagan, na matay ako na langwa na tamo kakang naraka. So, kaya patay Magellan, si Samaktan, aderan din makuha sudang kayo niya. Si Tilapu-Lapu,
Na si Indrik na sige na kuha na ang sasambok imagine kakati isuwil kakati isuamana na sumya ka sambi imagine na mama na sige na dayon siya dayon na urekong ka jimir ka imbula diyon ka na nasamok ay ni promiser ka imagine na sa pingu siya na nirang misabat ko na sumyong si Indrik si Iki humabun dato sa simu na sige na dukian tanong kaya mga Espanyol kailan mana nih kalau pemerintahan iran di pulau Bogor yang kayak mga bodoh yang ketemu di tanah pemerintahan dukian tanah siran asiran makulang yang betul ada tu na tinggi nawai dukian tanah siran dia tak tahu nak Indrik na ada orang yang sabab saja yang makwasu itu tanah noni bajalan meani musiran sapangan kan tadi usian iran nak tiawa bagian kota 5 barco nak tahan dia wallah ayah buat kami padku apa mengatak kubarku na suduo na barko ya kasih sali usiran ay orang tiang pasang ke anak na panganan kan kumian siran so kaya kan ay ang panganan kaya diutian siran na suduo mata ay namanya dalam usia pantalan na tigin na panabuy ka no kami pulang kami kaya diutian kami bisa ba bro na sotelo barko namanya katolak na sumiyong sa Mexico nandito tu anak na mga Espanyol si Indrik na suki itu na mialing sa Malaka na suki ni sampai niyan sa Malaka na sekalian imama amia kalibut sa dunia muslim sekalian baca ni su historika na kuna amia kalibut sa dunia na si Magellan kapamrak kadang mapakatimo Malaka agu dia subuh dia sikunangnya sa mata ayat takut ko mga historia na mga muslim na maka surat bilang sa libro amatan kediran ayah mama amia kalibut sa dunia na muslim si Indrik atau sa Malaka tinutang ipugalo ya kaanyo pato kawaya su history na tungan na yang mala apya pangalinaw na apya makasilay na isan usanaan ang kaya mga libro akong batian tanong sa Pilipinas pagkapila kong tanong so batiasan diyan po ito at talo apar ko na kagya mababasiran sa Mexico na initaro siran Sofia Kaswiran si isa Spain na inisampay sila ro si 1522 niya kan labis siya bulang po baka pudariran na ayaw po niya pa survey sangko to na sasati mana barko na ayaw po ito niya na sa pulo abuelo Espanyol abupat katawa Malayo pagpila niyo man ayaw man ini na yung siyang kaya tiyak pangkuwag yung kaya mga tangagaw sa inyo mga kasila sumanalok sa nuna kung betul ang mga Espanyol na kasila ino to kasila kagyo tu isiran sa Pastala isa ingat si sa Spain kaya naranyan na kaya Pastala naroon tanong kino ako ta kasila mga to mga Castilla ayaw siya man na yan kaya Peter Rabun o kaya saway sa kaya dunia kaya to pa isa yang kaya dunia na mati dulu kaya sawaran sa mga ingat na aya tituro na mga aktor kaya tituro na mga pasbal na mga Muslim ang mga Malayo kasangkot wawas na sa mga Malayo ang mga Muslim peduli sa mga ako tanunan liga tuan tanuan kaya sa mga nalungan dago si ito tanong tawagar ko inunta ako tabo ito tanong sa puis inutang ito gano'n ya kaanyo katukaw ya diyan kaya banyan sa tanong diyan kaya Iranon na dia isu surat sa history at yung nauna nila na pinjatuan nila ng kaya kalugan sa sabangan at sa mga insik na di rin makontrol na sikatan wa kaya mga Iranon na sikatan hindi dito siyang kaya sabangan anong yung po kaya pataw mga Espanyol sa Pilipinas na daangaran ng kaya ito yung kaya ito na matitimo ang mga pulo ada ba niya nangaran isa kung betul mga insik na Maniulas diyan ko ta sikatan mo kung betul tanong na diyan ko ta kumaramang tapuli mutay na lang ko ta sikatan mo naman na kumara mantapuli sa una jiwa sa paganay diwa na siya ba kaya diyan kaya pulo Malaysia Indonesia diyan ang Pilipinas na ingaganan o mga Malayo iyan na nila ng mga Malayo na pagkatano ko Malayo res tanong kami sa tanong Malayo
Si Dr. Jose Rizal na duwan niya makauma sa Madrid, sa Spain, niya giskwela ro. Niya kanda ko din yung mga Espanyol. Na inisyan yung mga tao sa Madrid, anda ka punay. Anda ka punay. Huwag na makatiro ka noron, huwag ko na ipitiro yan na permewan na. Antay matang ka noron. Kag-iisyon si Rizal sa Madrid, anda ka punay. Anto na ipitiro yan. Dapat ko historitan. Ay apitiro, Dr. Jose Rizal, na ganyan tiruasan po sa Pilipinas. At yan po po sa Pilipinas. Ay apitiro yan na tigyo na po na po po yan. Ha? Ay mana niya na subangan na alungan, amon tiya migugudung, yung puta, pen of the orange, yuti mana niya. Muntia migugudung, ukaludan sa subangan. Hindi tayo na sa si Dr. Jose Rizal na kena oba Christian. Si marami sa si Rizal na Muslim. Hindi. Nagyang ka na nangaran niya na Rizal, na kena oba na nangaran na Espanyol. Ngaran na aga sa Arab. Agian na soba sa Arab, Rizal. Si Sangko Tuama sa Rizal, nanggada to sa Borneo, so Saifur Rizal. Sultan Saif Ar-Rizal. Naroon na kinuha Rizal ang kutuwa ngaran niya na Rizal, Sangko Tuwa Rizal. Bahasa Arab. Ini surat yang sahabat batang Zaisi Kulatin. Kami ini surat yang sahabat batang Jihi. Naya kakubat di awal mga Espanyol na Rihan. Na kuda supaka sa lumaran yan agitwi ibu pugay niya na signalas pa niya na Muslim. Na ilayan niyo. Kaso mga Espanyol na digna doon ketunangaran Rizal. Ay ketunan sa ngaran na Rizal na dia Malaysia, dia Brunei, dia Indonesia. Kang gitu na mga tao pangangarasan sa Rizal kakag dia Islamanan apang asalnya. So kaya pa mo mga Espanyol ito isang puta 1521. Dia na sa mga tao giba Iran sa Islam si Andalus. Giba Iran sa Islam sa Andalus na piyakaway ako sa mga Muslim sa grip na baru umiyagang Muslim si Spain. Napanin na siko history na miya kalabi-labi sa Punurabu. Sisa history na pulka 50,000 na miya ka mas Espanyol. Tagiyang kaya Islam sa dunia. Ada tarumala abanog ang bala itapak. Na tagiyang miya papakiran nung sa bala papak ko Islam. Na susiyan sa Pilipinas tako pakniran nung sa bala papak kadiyo niyan taan. Mabalian kaya Islam ada tarupapan o ada tumakusyan sa papakyan ang makagulundon di perkalinya. Ukit na miya pa masiran si. Tadi itu disubuni baku Islam sa Andalus. Napiyotan tanong sa ulo siya kinemajilan. Bantugan ang mga Moro, sa mga Irano. Bantugan ang mga Irano. As sa mga Espanyol, aguni ba si ikwemanan na Islam sa sudut pananungan na miyakaw masilang sa sindigan na subangan. Diyan kaya ito na di-ipitimanan ang mga tanainig sa subangan na piyagutas tanong siya kiniya majalan. So kaya guna-guna ito na damat siya masa na miyak ka umas lugubat sa Espanyol ami tundu-tundu na so kaya pa kau may ligaspi kurang na 1575 na dito niya pakalang ka pa angkot ang mga Espanyol sa siyang kaya Pilipinas na ayamaran yan na Pilipinas ini bamin sa wata o king sa Spain aso Philip adiuti ito kasang di ito akalwasan wata pang sangkotwa masa na inibitwira nung na Pilipinas Pacific sangkotwa King Philip the Second. Ini pondo na pinggan na pakiran so kaya Kristiyanay sa Pilipinas po sila dumia ka 330 years. 330 years. Na di sa mga ikubadya sa history. Itong sangkota 1521 niya ba masiligaspi 1575 na sa historia Pilipinas batian niyo naman na historia Pilipinas kami paksiran po 1865 ay mana niya nasiram po man hinitumpok kaya ato o mga tao kasi kaya Andres Bonifacio o kasubaya Pilipinas diyan po pa sobra 200 sa hupito rabu
Akalapan ng Espanyol sa Pilipinas, ako rin yung gulaw-gulaw. Di ka no katawan kada ko history. Dami surat ko history. Yan ang kumbetuan tano sa missing link si ko history yung Muslim sa Pilipinas. Diyan ka na sobra droga to sabon. Na diyan ang sokya Kristiyanesa o mga pare si ko mga Muslim. Na di ka no kubatya ka di surat ko mga Espanyol kao surat nilang na bishop siya nilang na Islam imbeda ko sampai as bangan anuman. Di ang pumukulin. Okay, nasisi ko mga library sa University of Santo Tomas, duduk sa Spain, duduk sa Portugal, o pamakaad na mapasan na eskwela, bubay mama mapasan sa Espanyol, na kekedigitan na. So kaya pa mo mga Espanyol, na namuha na order, lompo ka na Christianity, na kanaya sini niya kauma. Niya kauma sa iso mga friars, niya kauma sa iso mga Jesuits, niya kauma sa iso mga Dominicans, niya kauma sa iso mga Anglicans, niya kada na order na Christianity, ang niya kauma sa Pilipinas na pipurailiran sa mga inutuno. Kaya makatindiran sa mga university. At inyo di Manila, diyan ka na University of Santo Tomas, na 1611, na siyang balesa, isa ang ministry ang paganagang Katoliko sa dunia. Sama na Nagyang ko to, ayamanan yan na, ragun na sobra-duga to ragun na, YouTube ni kaya Christianisasi ko mga Muslim. Isa inokita ng mga Espanyol, na simpiyan sulang mo ng ngalan o mga Muslim. Dito sa baba, pilitan mo, ada kutun ka, kung ingidakyan dito ang Espanyol, inunta, Spanish sa ngalan niya. Yung mutakya kupir ka, sa ngalan na Espanyol, andir ni kabaptizan ka, sumunod ko mga Katoliko, Christian. Nagyang ko ito ako na nangaran, hindi yung katawan na adna mga sikritusan. Upama kaya ngaran ka na si Rodrigo, udi na si Recto, udi na si Antuna, nandiyan ni kanagayran kumaran ka na katawniran sa init punan ka. Kasupunan ng mga ngaran na adong manggo, signaliran ko mga darpa. Andi kanagayran kumaran ka na katawniran uskan ataw ka sa Bicol, uskan ataw ka sa Mindanao. Nagsiyambihan sa mga ngaran. So mga Muslim sa una, piyang abading na sa Palawan. So tao sa Palawan na tinuaraw na piyang abading sa Hulu. Tanto yan na bini na sa sukakupuyin. So tanto ang mata sa kaya digidihan sa musi na ayaman na niya na turuya din tanong. Si sabihin ko ayaman na niya na ragun 1898 na may adin Rosso Treaty of Paris. Dito sukya po sa mga Espanyol sa Pilipinas o mga Amerikano. Kaya diyan ko sa mga Espanyol na may agamiran at aman ako ko ay naguna sa kaiye ang mga initino. Ang kumerito, tinuya na ito po sa mga initino. Ay report yan na subangin sa Amalayo na bangin sa Abuklo. Subangin sa Amalayo na mga bulo. Kurang itapamimitiran. Subangin sa Amalayo na ditunggulo niya entrepreneur. Ay mga entrepreneur na mapasangitan doon. Subangin sa Amalayo na tangingirin. Kupumensya, imitito. Taman sa Sirisan, sang kuto masanyan na dinipinyan ng kuto katuro kapanganta o mga Espanyol. Uwi, na disira sa aginawatan. Kamata-mata na diyan po ito pando patragatan ng mga Espanyol na adna kabubunarya. Adna kabubunarya. Niya mo mas Amerikano. Nasukya pa ka mga Amerikano. Na miyay niya na diyan po ito Espanyol na ayaw ninyo man yan na aga magupampilan. Karos, di ka turis, kutulang ka sa ulo. Na miyay niya na gawin na surindi sa mga Muslim. Na miya pa mas Amerikano. Na tigumiritan ang bagong buwan sa salat awat taon at isa lumigidaw ang yung mga moro. Anto na ipigulan ng Amerikano, inakaliran sa mga Pilipino. Inakalatanuiran. Yung kaya Pilipino, yung pin sa Muslim. Yung kaya mga sarwa na Pilipino na mga tao kaakala. Inakalo mga Amerikano sa tigiran na ayat sa pagsa tanong sa kaya pagtaon na pangandaw tanong kiran suba sa Iran. Basta tanong.
antano silang masuri pensadari-sadari. Panggaw sa bahasa Ingles, namporgan su hero, anti-hero niya declare, si Dr. Husirisal. Sino na mahiro si Bonifacio? Ay titikan na to ako hero na niya kitidawa. Banya kitidawa si Rizal? Dapat kitidawa uwi na sabab ko ilmu yan, na ayaw ko sa mga Amerikano, dahil dulumiran sa kapadiswila, na ayaw nino sa si Dr. Husirisal na hero, at si kubitikan o paturo sa hero na pinaugas kanya, patuto. Inakan ako Amerikano sa mga Pilipino. Yang kaya Pilipinas, kaya po saon na ayami surat sa kapasagan, api po sa Espanyol na suingad, at yan dito aniran amin ipariran. Yang kaya luso na bumisyas. Dirong pada Mindanao. Dirong pada Mindanao. Kabatan niran niya kontrol. Da. Okay. Naso, hindi na ito, sangkot pa masa, siya niya Manuel Irritación, na silang din niya may sa kitapit ang kaya Mindanao siko kapag kasibaya sa Pilipinas. Timan ko na tumakato kawanin. Nagyang kaya ini ko na Mindanao na adin din ako kaumama sa akura na yung mga Yahudi. Kulang tanong ang Yahudi. Ngayon, na pagkina diwa Mindanao is land of promise. The land of promise. Ini punya land of promise. Wajar lagi nung sumasabot. Ano na land of promise? Kaya ko na adna kapawasan si kena ke bagianan. Ayah mak susaklon. Ko kada kenuba kau na bupati ang jangka history. Na ayah para tiada. Na siaki ni atison ko kata tabu yang sa Amerika di Melati. Ko kata kasibaya Pilipinas na ayah tiba mo sa Amerika na mga Yahudi. Mga Yahudi yang tiba mo na ini promise yang jelas. Taasara tabang nirang ama presidente sa Pilipinas na impre niya na lupa Mindanao kung mga Yahudi. Bisa bapro na gumi mausungaran asumin Mindanao na land of promise aginan na siya na puhusara sa Palestine. Guni asu mga Yahudi na makawa sila sa dunia pamamuha sila ni Hitler na siya po mga Yahudi so perintah Britania kubiran katidawa na ayah pasad na upakatama na British dia hindaratila na kubugan niya sa lupa sa mga Yahudi. Huwag niya makataban sila na taban si Hitler ang dia Italy gusto Ottoman Empire na init tuman British ang bugan siya sa lupa na isa ministradis na dia Mindanao. Ikadwa na dia South Africa. So kaya yung niya na sa katawa rapay ulama Yahudi at inaano naman niya misusurat ko kita doon namin. Kaya hindi na dia Palestine. Sangkot oras na dia Palestine na under sa France. Kenapa under sa British? Anak tiga British, sa dia American kipu ya Palestine ka kenapa may sako. Tigo mga Yahudi pamagarin sa kanupang isa-isakan. Miyagarin sa British sa Ugia France na niya ko British sa Palestine na piyaka pangingdun sa Yahudi. Ano na itanda sa mata na si Kukuria masanakuha na Yahudi Mindanao. Si Kukuria ribay sa organic aging kaya ERMM na pati niyo sa ribay ang bupakulo. Kaso mga bangsa sa Mindanao na misa suraton na Jew. Isa bangsa sa Mindanao na Jew. Ano na Jew? Yahudi. Allahu Akbar. Sino ikisulat sa kaya pangitaban? Isa bangsa sa Mindanao na Yahudi. Siyuman na si Jun Makarangkun pumasas kanya na congressman. Dia na bangga na may daya supil sa kongres na makatilo maritim. Natiyari mayo ang mga Muslim at congressman na nabang sa Yahudi sa Mindanao. Tigiran na sukyari dingasan na ada amiso suratu na Jew. Okay, na sekretariat ako makatun na finish laukianon. Oriano 50 rahun, 200 rahun, kau masuk mga Yahudi. Tigiran tahu kami sa Mindanao. Tigiran na daw ako niyo si Kawali. Tingpatian niyo sa kitabyo, kami din dapat. Siko kitabyo. Diyan ang mga pagariko, mga bubayagan, ipakabulangan kamo sa sabot taro sa kaya history. Kenalan kamo, diyan kaya pakahulog taro. Diyan po ang mga Amerikano, na kadi makawmasiran na ini panggawiran sa basa na English.
angkan wasihiran maka usyura mga Pilipino. Wala gugugubat, ay giram niya kauman at sige na pagmumpian na Mexicano. O kunyara sa mga Amerikano, na pagmumpian sa meran, na ayaw man ay pumundo o pagtawa maupuri na mga technical ilmu. Technical, ano na technical? Mga engineering, agriculture, mga kataw sa lupa, mga kataw sa kapag-engineer, mga applied sciences. Ano na yung ipang tanong? Mga humanities, ilmu humanities. Katawan niyo, siya mga eskwela. Ano na ilmu humanities? Ilmu, kasi makasisalin ko na tasagli, at yan na ilmu at yakalikalan. Pagula ko niyan, ako sa amay kaling kasagutan siya mga. Sana ko ini pangdoro tanwa ilmu. Ino to? Kag yung bulwin tanwa pagtawa musyasu. Musyasu. Pagkakagraduate tanong, kaantan di makanggalibok ko mga opisinera. Isuka yung tanong, na ilan niyo Pilipinas kapag tawa, agi manguguan sa mga tawaging galibok sa dunia. Niya kasara ko sa Patragon na college na sumimuro sa Saudi Arabia. Naroon ako dun niya kaputi abuka ka. Nauri ano kapaka-retire ka ng pwede na ako nasukman sa atak na niya kasambira ka na engineer din na bugod maninsan na iyak man sumir sumsa bro. Na makaputik man abukyan na first na suntik man ayaw niya suwa ini. Nasa katano ang mga Pilipino, Muslim sa Christian, na mimbolwit tano ang musya sa dunia. Musya sa dunia. Mga papasang at tira ng mga manager, kaya mapasang kami kalamag sa libro. Ugay na dito patayan sa Pilipino, ugang pulo ang entrepreneur. Ang mga entrepreneur na mga ada ba niyang pera, na mindugang na niya billionaire ada sa ilusyutan. Sinusyutan na insi. Napama sa Pilipinas, napananan sa talumpa. Sisang ka na University of the East, ay niya pamasan niya na atag niya na hirong manay, na uman na nalagag niya na sige na pumasumasa, at yung kayo University na magpumasa ko. Sige mga pwede na pananay na kung gusto ka. Umanay ka pumasang kaon, at sige na tawa ko. Ano ako karon? Na ilan niyo, antay mga billionaire sa Pilipinas, mga Espanyol at mga Insi. Dato ang Pilipino, makanyuliuki, at niya, India. Sa Indonesia ako sa Malaysia, na sininso sa kansulangan na taikon, ay mga taikon na sobrang na billionaire, mga businessman, mga billionaire, na ayaw mo malayon na sa sakataw, at yung kananaan Bukhari, na sugato sa mga taikon na pala yung mga isip. Ayaw mana ni, na diyang kaya bangsa mo, na ugitan ng uyag o ginawatan, sa diyang kaya mayunsi, diyang kaya ako sa kamatataburutan, na alin ng tanong, sa umamig tanong siyang kaya mga technical ang mga tataw, kahukong tanong, diyan din ang kaya mindset tanong, kaya na panamatanong na diyan ko sa manager, president, director, na din na siya wala tanong kultura. Diyan Japan, na si Korea no kaya buaya, kaya sila sa dunia, atau pakai orang sa dua atomic bomb, na niya ito paswingin, na ang tunay niyang gulaw na iran sa kapakabawira. Anak sa katawa mama, konsultant winter na sige na buka kabawitan na kapaw na na isa bangun sa Japan ang pupul sa samurai. Diyan ka na samurai na isa na nabangun sa Japan ayat Tuhan nilang na supang gulo. Ayat Tuhan nilang na Tuhan na supang gulo. Na igiram niya una. So samurai ganyan makunay sa balutian na sumbuli niya na ginawa niya. Di magulo. Uli na putulan niya na kamarihan. Na dia na natigyan ni tuwisi ko mga pangadapan o parinta kandiyan ni kada to ang mga tawanan na kuya sa ekonomiya Japan na gitim yang gulaw na. Sudin siya pa kung tudiraw na diyan ko sa mga dato ang mga samurai na tigiran na di sa no pagkabayag katungan na malabayan na inubuan na nila nakita kung asa din sa makasikap sa pipis sedap na ayaw ko kanyan na sa oromia na sulang siya na pagbuan na sardinas. Na ukato kawai ka, Amerika kula ka sila, na kaya nakalangon, nakalaguso ka. Sika di matay, mauyag sa kalaguso. O matubis ka sa sila abudiyan. Bukan abudiyan, sila abudiyan, na di ka pa kayo bambakan. Kamata na maguko sa kalaguso. Bukan, kan mata pamura, kan mapambuli, kan makadakan. Sumanang niya tuga, ina niya kutubis niya na abudiyan.
Ito na pugan sa budiyan na sudah. Isin sa nori agaran niya na mga tao. Upang makadimot ang ungkaw na ayat utihin ng biliw na ada kaya. Data no tindihan, data no sudah. Kabiukan sarana na pagkada ka susda. Yang kaya pang samaro. Patamaman terentano. Mia diskwila tano. Dikung pa sa ugod, dikung pa sa attorney, dikung pa sa mga engineers, mga medicine. Ugahit na data no mibutad sa titu aturan o kaya pagdating sa inyo. Okay. Subay sa mga na manginindaw sa kapakamaradika. Badihiya. Ayaw ko nasungan sa tanong, ayaw simalaw tanong, ayaw pangindaw tanong, na makamaradiga tanong. Ini suatu nabuntangan ka, Muslim. Kung kaya pag-iswilang ka, ini alay na, pihak ka, ayun na sangkutwa, kapag pa sa sangkutwa kamaradiga, da. Kadet tanong din magaga, ubat tanong mapakatindig, so information, ang kaibang samuro, amya kisos tanong sa tautan. Ayaw man nakapagtaw ko kamaradiga, na pagtaw, niya kanalian na ginawa niya, niya ito niya di kadaklihan, katawan niya sa kapabilitin niya, sa pamikiran, gusto kapabilitin niya sa ikoteknik, ala gusto ganito ka, gusto tamo. Niya mag-iswila tanong, na ayaw na bangsa ko kadaklihan ko Muslim, na white collar job. White collar job. Ano na white collar job? Ay mana niya na kabaya ko na mamanisira ko, mapresidenti ako. Mga kada ko akapagubisin na kaun ko dapat pamirpa. Anda so yellow collar job. Anda so blue collar job. Ano ni yellow collar job? Blue collar job. Technical. Kata usi ko wala. Kapangibing ko. Deta Rosan. Kata dia na peso niya makapasang si ko engineering. Na dia niya sa rasir mo ya kami dia berurut ke syarat kesukaya. Anda mereka ke kuan nang kain itu. Patut aso ular kisang kabang samo. Nami bertadian surut mah. Amasin sosial na ay kailangan tanong medisin na 5,000. Ay kailangan tanong akimis na 1,000. Anda mereka penumpuan tanong sa punong. Apa sumidikul na dito na kitang pagay. Dapat pimpilang sa mga akimis. Ako pakaian kailan yung isu kana mo na kumulaudisan makna kumulaudis sumakumulaudin na mga perempuan. Kasi sumarang ngayon ko na sa kuwan. Chemistry. Suwata kang nakagima din doon sa isu. Natiyawagan ako, umapuro ako, register. Sige na yung kaya wata ka na tumanay mapuro iret. Napakapagiswilan ka sa chemistry. Tiga kang nagiwata ka na nang naya kabayain na medicine. Natigilan ka sa kadra ka na makumbis. Natigilian ang kutatakan na makumbis. At napudi na watak niya kapasa-pasang. Inusiyan ko sila. Tigilan na di kami pag-iswila sa chemistry ka pagkabuba umurami. Hindi nga pagkabuba umuriyo. Pag-initaw kami na si kami pag-initaw sa laboratory ang namuan na gas. Namuan na kami ang ipokrinak na putay kami mag-gas. Ilan mo nang kayo masusuata mo? Sama na eh. Na ulit yung kiyabang sa mo. Na may bitag tanong surud makta mo. Kukapagod sa tanong sa ikwakta. Kaya kaya turong ko kami. Nagyang kaya tanong na kawatan ko naragat sa dalaw na sampun na tinumangungan. Mga sampun. Kagyang kaya ka puhutit tanong. Na isa awit atal. Nagyang manang kuto arakotan na ihirap kiyamaraan. Liyamunan. Gataringan ko ano na na kiyabaktiyan sa mga arakotan. Na amay kamangura. Nagyang kuto apagod na itugal yung kuto arakotan na di pagaw masaminanga. Di pagaw masaminanga. Sungguh, ini di pagaw masaminanga. Na kagya suyo tuga na pupunaw niya sa mga liyo. Na umapunaw niya sa liyo. Na anamasubraw. Na pirapas niya sa mga bimbeyan na sinapong. Na mustake. Ubasok kami na tuga ugudyo na isang bay sa minanga. Dito isa ba? Ayah ulung video, amia kabut kubir, dasu ikat telur tusian, aku kau mahi. Ini semua tu. Nak dia makapun sakarasan, amia penuh semana, leo, nak kumantak saminana. Nak dia kaya revolution, nak sabi sa tao, adin yang tarima, adian kanan nak dia terkano tero na flow theory. Din ka tangaraw, apakah
Itu si mana yang naliu. Kaset kami pun nasab ni susah menanga. Nagium kaya pada teman kanuna katut tadi nato. Ayam marahnya kesuatan ada dari tahun usia mulai. Kagium begini rancu sadi. Si bau na tingin ako anak-anak yang ako. Wala ka mapikan na lumiutag. Lumiutag problem ako. Nagium kaya ako mamalabang tinakiratan na ganito niyan. Ang tunay mapatiro ibaw mo. Na mimbo disiran, tiya mula ibaw ang sortian na lalang niyan. Nakulto. Si mamusya mo ay na tiya mula niyan sortian na lalang niyan na mong gawin na pagkala yun. Kadi magtuka na ako niyang pukaw. Allahu Akbar. Amay ka sumalang tanah. Nah, ayah pikir ni lah, kalau tiap rumah saya macam saya mana ni nak pernah teman-teman nak siram jenis perabas. Nah, mustahil ubatan upah kapas. Nah, mereka mereka nak disiram ni perabas, nak suruh yang ni lah. Nah, saya sama orang yang nak dua-duanya ni. Waktu mereka pemula nak dia perabas, mereka pemula nak satu orang pun, setiap nak belum aku satin pelah. Nah, guna nak timplah kan kau bawa masuk suldupa. Patrabu namanya karbosa tu. Na api apa nama juga. Nam amunga na dia kutongan yang nak tiarot. Aku mesti entah mana sunicu. So ini berkaduan lah bitika sampai dunia. Dia tahu siapa kota siapa berbasis dengan. Kenapa yang ada mata majid. Ka ini sangkut tuanlah. So tabu guru agama manusia itu tabu guru perhatian. Sadin sa tabu guru perhatian na bitika guru agama. Ayat wa'ina tuwala na dini yang perkadaan suaga masabatar masuk isuridul. Ubi, na udin tanu maingat na sibik tinu samaragan kerumpi santan angka emangari duit tanu sabab ko kalu bayu para tiatan. Sama na ini, na misi beragam ke oras tanu na eka udah makoron na dia apapun na ipakalo. Na peninggal pusa na dia ke adikcur na emana dia na dia kaya ilmu. Kena ubah ku isu para suka pagi sembilan saya Inggeris. Kasadin sa pagito amada pelibasa na pagito magugur. Sumanga lokstano na kadiya ko makamas Inggeris na inita ko kiran sumanga watayra kadiya ng pagpapag eskwela. Kadiya ko na kekape sumanga watayra. Sumanga sana-sana niram na ayram dia pagpag eskwela. Namiyati na sumasa na kadiya eskwela mo na ituruyan suta mamama ka. Ituruyan suta mamama. Pagkatagas niya suta mamama. Naso tiapa kala ilmu. Daging kaya sulutan na ini kapu kena wataya na na ayame alangan daging kaya sana-sananya. Benar ya? Kasih itu tubuh-tubuh di mga lokstano. Dahil naman ang tutwa pananaruniran. Suat pikiran supagada duta parna ayam mabaluyan penati. Nasulang katuturugan na ayam magutawatu. Allahu Akbar. Pemling kumape paras. So pagana gutapar na ayam mabaluit palit na sulam katuturugan na ayam magutawatu. Ayam ano to? Na sabab ko ilmu. Na supya rakamaga na ilmu na sila ni sumiyam di amin dito. Kasunabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tituruya. Man lam yusra bihi nasabuhu. Man bata bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu. Sadin sataw. Iplum ko kesekanian o panahon tamanya. Iplum ko kesekanian o panisyo kainya. Iplum ko kesekanian o panamaria. Lam yusri' nasbihi nasabuh na diskanian minggu atau pemensannya. Mayang baju sumasa. Akana ubamasa ubaminsa. Masa apa tahu. Na wayang kata sana ibaminsa ka. Kadika puganag na kibugaw kasapi utan. Sama na na diam kaya dito nakaproma saya sa kasuwi na diam kaya eleksyon. Sa kaya suporta tanong si Ikiaki ini Mayor Duterte. Ubali mo swala askanya ni makatabang na presidente. Ino tanong iproma saya sa kasusuporta tanong. Paganayo, na miya inay tanong sa kanyan na dato ini paginuntulan niya sa mga Muslim. Sa kanyan na dato amauntol si iko pagtaw niya. Sekalian ada tu hakikinalaan niya sa kabunan ng mga Muslim sa Mindanao. Si kumasa akan dada ku Ramos na anak konferensa Mesi sa Jinsan na kudakan si Dr. Mahida Dumiar pasangkot wa kanilimo na kagiatiro si Dibinisya kataon ni so pawili Dibinisya kumasa Ramos na pituro yan nagyan kaya mga muro na isibay ano pa naroon silang pagpalimida na eman na din na kusuplayan si Rano
Na gua kan mana sampai ali ku dak na mama amin ba ko tamilale. Amin ko cuma cara kita. Artinya na di Indonesia. Anda mana yang perlu sangat kadin kana na katirupa. Bangka di kota ya semua muslim. Na kira na minginang kia dini dan ko na mama aku kami sita sabra na mi ada. Sudah kenalim na tirnan tahun ini. Tinggi na dia nan si Duterte amayo sa dolo. Gitu, atau ang gusto man ni Duterte na dia ang katawan. Udah gitu, begitu juga mainnya. Dia nan si Duterte. Na guru ati pusing siya dito. Lalu na tinggi na mama kung buka na niya katawan sa history. Na di sini mama. Na siya mo na pisig na ganyan si Divinisi awa kasaga na gusto. Ganyan na kay Marcos. Sugihin turo. Na sokya dia corona. Na berpakaian sabak panwala. Ukapwa o sabak ada kabenar mga muslim ukap na rin. Timan ito na may masuwas. Mak, sumusya dito sa angkay ang mga ingin sa Luzon na bumisaya. Na kugado ini ang ruwa isa at kita ba na upagataban ako na sumamamana at susuport na ruwa. Upang makasaya ito na munafik. Na ayaw ko kaputiruan niya kung Nigeria sa tupagan ng tanong mga maranaw. Kaya man na niya na upagkalaan niya nararamutan. Dito na si Kudar pa kapag niya mo Muslim. Ino niya tupagan mo kung suway man na niya na maranaw. Ay man na niya na magagudam yan sa ginawa niya. Aad na kita bang tanong. Na, miya pato tatanong ugupan tanong kaupama ka makataban na mala akwa tanong kabenar tanong di tanong ay man na niya na promasya. Na, dia nan Isus Cameron, dia ka sektor amaw lang. Na sutama na gagami na isuportan. So sa ano na ada tiyakan kapak na panduan na lang ka. Kung kababaluyak na isa po mga ulama, pinirmana, nakatawan na na pagkirata, ginaw sa mga mga bangsa ko, mga buliyak na mga politisyan, kung inuwakan na singgi na sino si Duterte. Irmana niya na, inipanolo na kang akaw upiro. Na sabak, siyang ko takili ako, kaya saksi akin sa Davao. Kung eman na niya nakapyan niya ni Kandato, so kaya upinian ko mga Muslim, at ay tantong na madaglag yan na tanong, siyang ko eman na niya na panabang yan, na patutaki si iku Muslim. Asik tanong na mga alatan may talong, na talumantan, suping gula-ulan niya na tanong, mapaya ka, diyanan na sumon o ramatan, kaan tanong, makagugur sa isu ko na siyang kanan, datu amautul na perkara ni tanong si iku wata. So yang jadi tanong ka Timothy, di tanong ka miti-miti, ayaw dan sana ini mga babayakan mga kabarito, na kinaubagibo kang butuwi tanong. Ayat itu dan sana ini, na mau masuk eleksyon, na anda mga wakil tanong at kusyatan sumutu pagtotan. Antun dan salah, mama visyo itan. Si sangkot at kumang ko eleksyon. Udah ke kano mga wakil tanong, na dududan lang yung tanong. Dugagwa ka sa timana patir, 5 timana patir, 10 patir, magatu sa patir. Naubo pa na ka, kaamay ka sumanga wakil tanong na gabay ng kekan. Pagawa nila na kayo sugalukiran. Jadi nagyang utang mga initan sa politika na nung kasi kapag mo sa kaninawan ka sugar pa ka nag-YouTube ni Kiyay Masadayan. Ayat itu pag-imasadan po eleksyon na sukasyon pa si Kubuto. Katawan tanong at kumana yung mandak na kukwatan wa buto, uwi na uditan mo. O sara sukapasang sa kasyo po. Nagyang kaya sumasagod na masa na buto na itan pun ay manan yan na doon ubratan mo. Kaya araradian uditan mo lima wala sa mana kung tamantano sa isang kaya pa na kung tamantano sa kagiat panganay amya batas, relaya ko niyo, ubuan na miya kiruwagang na miya garasyan sugdamiyo sa silang kuskan mo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.